ay nang sabay-sabay na pag-ikot ng mga bulong ng mga stroller namin. At ang lalakas ng boses ng mga kaklase ko habang nagpapaalaman. Nagtakbuhan kami para salubungin ang nanay at tatay namin sa labasan. Siguradong nandiyan na si nanay. Dumiretso ako sa bangko kung saan laging naghihintay si nanay. Laking gulat ko nung wala pa si nanay sa bangko. Nanlaki ang mga mata ko. Kinabahan ako. Pero bago ko maiyak, sinabi ko sa aking sarili na hindi dapat ako matakot. Sinubukan kong hanapin si nanay sa nagkakandikit-dikit ng mga mukha ng mga magulang sa labasan. Sa dami ng nanay at tatay dito, talagang nakakalito. Pinalaki ko ang mga mata ko para hanapin si nanay. Pero di ko siya makita. Wala akong nagawa kundi umupo sa bangko, katabi ng aking bag at baunan. Unti-unting nabawasan ang mga batang naghihintay at mga magulang na sumusundo. Ilang kaklase ko na at kanilang mga stroller ang tumaan. Pero wala pa rin si nanay. Lahat ng bata ay nasundo na, maliban sa akin. Oh, maghintay ka lang dyan ha. Baka na-traffic lang siguro ang nanay mo. Ang sabi ng gwardiya sa labasan. Kaya naghintay ako. Halos paikot-ikot ako sa bangko. Pero wala pa rin si nanay. Halos napatalon ako. Pero wala pa rin talaga si nanay. Ano kayang nangyari kay nanay? Baka nasiraan siya ng sasakyan. Halos mapatalon ako sa kinaupuan ko nang maalala ko may sira pala ang sasakyan namin. Siguradong naghahanap pa si nanay ng paraan para masundo ko. Siguro, sumakay siya sa isang pagong. Maliit at mabagal ang hakbang nito. Kaya ang tagal-tagal bago ako masundo. Pero alam ko, nagmamadali si nanay kasi sabik na rin siya makapiling ako. Hindi siya aasa sa isang bagong. Siguro, sa isang elepante siya sumakay. Higante ang mga hakbang nito. At kaya siguro mas mabilis niya akong masusundo. Pero hindi kakasya ang elepante sa daan na may napakaraming sasakyan. Siguro, matagal pa talaga bago ako masundo. Siguro, isang agila ang kinaibigan ni nanay. Mabilis silang makalilipad para masundo ako. Pero di kaya lalong magtagal si nanay sa paghahanap sa akin. Masyadong mataas ang lipad ng agila. Puro ulap, building